isang luto ko pansit. Among isudan o pamahaw. Kung tapos akong pansit, kasayan o baboy. Ano sila? Pao na to. Karn, akan kuan ma. Ha? Ato tong binungag. Oo, nana. Saan pa ako dali? Marlin, mo yung undak kahilaw sa Marlin. Kaya ano nung Marlin, gamoy yung magtubig. Ano na. Wala ba? At bisa na ako. Kasura na, bukan. Gamoy yung Marlin tubig, si kahilaw. Sinilaw di ka? Gigi, kahilaw. Undak kahilaw. Malimukan mo niya. This is the baby. Baby. Hindi na. Ilot na di bang na. Wow. Ay, be! Ay, be! Water. Hmm? Water. Ligo sa ron o kung Dominguez. Lakulit din ko, bebe. Ay, sus. Aron? Oh. Kan ko. Oh. Tuna terminal. Ito na. Computer public. Ipusa ang sala ha. Ano kumakuan ko. Tabangin pag may maglumpia. Kamot pa kung ano na isa ko. Tugay kay ka makalungkot. Ako mag-vlog kay luto ko. Computer public. Oh, eh nagka-ayo na ato na. Nagka-ayo ato sa haka i-check ato.